Hello guys, good morning. Welcome to Prince Warehouse Club. Yan, nata din sa Malacanang sa Cebu. So, welcome to our another drive by morning drive here in Cebu. And karon ang normal na to na ruta is, dito sa reclamation area. Just gonna go straight Malacanang sa Cebu. So we have really old structures that we can preserve and they can reuse that, diba? So I think mga mangyana magud din na make museums out of it. Some things kay heritage, but in some other places why not use it for government offices, diba? Something with purpose, ba? Na in a time na lisod na pangitang mga space, why not, diba? But it's nice to preserve mga old buildings. One of the great preservation projects is, I would say, vegan. For example, diba, nindot yun at diha gibuhat nila sa vegan anang ilang gibuhat na even the old structures, but di nila panggubuon na even the McDonald's dito sa vegan by now. It's like McDonald's somewhere else. Dili siya McDonald's. But when you enter it, mura siya McDonald's, but at least it's not out of place. Dili kung marabag they're trying to preserve time, marabag ilang i-pause ang time ba na marabag Spanish colonial era gihapon nilang gusto, and ni-fit in ra gihapon ang itong McDonald's dito na marabag. But there's no McDonald's during the Spanish colonial era, but the building, the structure used, fits the theme, diba? And Cebu can do that. Na nindot pa sa lang ginauna nila unta na, kung buto na unaon, we're like the oldest city, oldest capital, the oldest street. Pero magdirigid ang Spaniards nagsugod ba sa ilang conquest sa Pilipinas, although namalhin sila sa Iloilo to Manila, but this is where it all started. Diba? No, nibalhin sila Manila kay of course naman sa dito ang kuan ako sa kito na isla ba na marag, it was also really logical for them to move to Manila because it's really a big island. Number, if you wanna rule, diba, it's so hard to rule. Nakikan mo sa mga isla, maglabang-labang mo, you'll be too late to send reinforcement, to send one. But if you get Luzon, diba, marabag mo na. It's a big land, especially itong panahon na ba na pila pa na kabuk ang mga namuyo sa Pilipinas, diba? But yes, it's about preserving culture, mabalik ta na, it would be nice to preserve really the heritage and culture. Ug man gibuhat ron sa kanabang Gabii sa Kabilin ba, to be able to remember the past, katong colonial past or what's life in Cebu then, because we don't know anymore kinsa ginatong ancestors, diba? Maatod pa nila mga Bisaya kun mga pintado na daghantag mga gold nakakupanta, daghan kuno patik, but there's wala may mga patikan rin lain nasa kung na may patik, it's not the same tattoo that they have then, diba, lahi so hindi man mga lahi ng mga tattoo ron, mga skull na or sa spider or sa mga butterfly. I don't think mga tattoo sa atong ancestors, but we don't know also. I'm just thinking, but probably basig butterfly yapon, but diba? Pero can you imagine Cebu ba like 500 years ago, how did it look like? Wapa basig dagat pa rin napita kay reclaim na or baybayo ni puro ni kapatagan, diba ni bukid na dito dapit ang Guadalupe. Diba? It's kuan. It's quite fascinating also if you just imagine how far have we gone. I mean, the
changes. Even the language, I don't know what's our language then. Di Binisaya lahi tingali. Could be different, diba? Or ang Binisaya nila lahi gid ilang Binisaya sa atong Binisaya karon. But yes, we will have probably we have common words still, diba? But man, fascinating what changes, even the changes in language, changes in how this this city looked like is quite nothing short of amazing, diba? So currently we're driving here at Serhing Osmeña Boulevard, in the North Reclamation area, and as you can see, they're very, hindi pa kayo daghan ng high rise in these areas. You see, we just got past Robinsons, yung mga high rise dito, and ang next na taas na building, this is this Radisson Blue. To the right is basically the port area, so di kina taas ilang ka building diha. O diha atong courts, so this Kimoda. So the weather today is well, the sun is up now and we still have cloudy skies, but I think the sun will eat it up. So mga constant reminders lang na to, let's not waste water and electricity ng panahon na summer. Yes, especially summer, we need those things, but let's not waste that, diba? Kaya mga tao, diba, maraman shared na nato tanan na resource, and if na magkaskas na to, maamong ang uban. And mana ba, let's all be responsible. So when init na summer, bantay-bantay sa mo, always hydrate. Inom lang gid tubig, especially ka ng mga tao na nagtrabaho diya sa gawas, kana magbuwad, mga drivers nato, kanito mga jeepney drivers. Init kayo, pagdana lang mo tumbler ninyo or kaninyong mga aqua flask, paggawas na or Coleman sa mga old timers. Mana ang kuha na to ba, we always ginakuha na mag precautions ang ta natin. Karon na mga lumbag dagan, mga fun run karong summer, hydrate lang yun, fun run, mga bike duathlons, there's the Pro Ride by Pro Life UK, mga rides of cycling events, biking events. So ano na nato, ato na ni always consider kuan lang yun, watch for your hydration, I mean. Diba? Kaya wala ka kabantay ba, sige na kag sika diha, yawa na di kay kuan mo kalit, makrama na ka, diba? Kuyaw kayo, diba? Ma-disgrasya na noon ka, worse katong uban na makuyapan na sila, diba? So it's nice to train this summer, but don't push yourself too hard, or always be conscious sa imong lawas na kuan ba, kung ipaningot ba kag maayo, o then replenish your water. So anyway, traffic's pretty okay today, so far, there are streets na medyo congested, but mga ingani lang yung oras sa mga 8 o'clock, dili nigit siya kuan, makaingon ko na it's not as intense. So sabi na mga babae, so Reyna, unsa mga gwapa man, Colombia, unsa ni mga sila na pageant na to be. Saan ning na Reyna di Mandawi. Okay. Yawan ako mga Thailand man. May 9, 8 p.m. Mandawi City Sports and Culture Complex. Pabay ko. Lingam ni Mandawi good because they have different pageants for kuan ba. At least they pageant for trans, they have pageants for women, I don't know, but they
Mrs. So inclusive. In a way ba, pero nindot na own category ba, trans na own category sa mga pageants, diba? Kayo ba mga babae maglagot-lagot ba kalamang. Yeah, some say it would be unfair kung na mga laki mo compete sa mga babae, diba? Mga like sa sports, sa kuwan. Pero man ang kuwan lang sa argument kung na hindi man lang sa lalaki para nila, babae man sila para nila, but still, diba? Especially kaling mga kuwan. Uyaw ni mga laki. Pero bang ang jeans ang dan XY, di ba? Kuan ba? Ang mga laki kuan na kinanglan kuan sad ba katong like sa sports itong kananan niagi nag male puberty so dako naglawas mo ani mga player yung mga appeal sa babae, di ba? What if ko anon buangon ako ana very good or kami tinuod yun sa na we really feel that, but there are people na will take advantage lang yun para musikat niya sila di ba? Labi na imagine na lang good mo appeal na di ba kuya mo sa good girl ano may women's boxing, women's karabang mixed martial arts yan din mo appeal former lucky kuya man gana marabag diba maraglain na kusog ng kumo I mean, I'm not saying na weak ang babae but I mean we are made, guys are made to be kuhan ganang physical constitution supposedly na ato kita protector sa pamilya normally because nga na mas dako kita sa babae, di ba? Even sa animals you can say male o female. Ang male na iro mas dako sa female na iro na kalaiyang ang same version nila same breed, di ba? Mura baging ana ba then mura baging ana yung mo appeal ang lalaki dito kuan kuyaw di ba? Sabi na ka ng mga okay lang din mga mental tingali ka naman nga or mga chess maybe kaya kung sa may diferensya tingali na babae o laki tingali chess sungka mo pero kung maingon na kung na physical contact boxing, karate former trans sila mo transition sila but transition sila 20 na ilang edad that's a different story, di ba? Okay. Moagi na kang puberty mahimo na kang full grown di ba? Masa na ba? May lahi mong opinion sa sige naan mo appeal pero in a way ba women were fighting for this to have their own category, di ba? To have recognition. Ngayon na lang inclusive na lang tatanan then wala tay classification so open time most likely puro na lang lalaki mong daog lumbag marathon. There's a big you can always see there's a big discrepancy between ano bang bisa lang best 100 meters na time na world record sa laki ug sa babae, diba? Yung laki ganahan na ma-appeal dito sa babae diba yan it's really kuan ba dili na kuan na marbag daghan sa babae ang mapintuhan ba diba it's not kuan lang it's something na we have to think about lang yan. Although mo lagi na it shouldn't prevent anyone from competing on top pero kuan magod that's very very sticky na issue karon labi na sa Amerika. Sa Pilipinas mo noon di magkila issue ireklamo naman ganoon tingin ng mga laki hinamdom ko itong sa itong kusog kay mudagan sa palurong pambansa dali yun din kay kuan din siya hermaphrodite reklamo manggina din sa Pilipinas noon for them yeah that's cheating pero mo din nga kung tayo natin makakumpit ng tatulog sa mga babae sa una di ba pero anyway na we just finished another trip there is Cebu and thank you so much for watching happy fiesta lang sa Mandawi kung kano sa din ako na post and see you na sa sunod na itong mga biyahe.